friend, pasensya ka na ha. Ganun ko nakadalaw sa'yo. Siguro naman inalagaan niyo mabuti yung sagol na iniwan ko sa'yo. Yung anak ni Madam Ana. Sophia, there? Wala po siya eh. Papaschedule po ba kayo na appointment sa kanya? Bakit hihingi na appointment ang presidente ng kumpanya kay Sophia? Bagong sekretary ni Sophia yun. So hindi ko na siya masyadong pinakikialaman. Honey, ano nangyayari sa'yo? Takot ka ba kay Sophia? Humanap tayo ng dahilan para masasanti mo siya. Anong gagawin mo? Ako bahala. Pero bili naman ho kayo ng bulaklak ko para kay Madam. Para kasing pamilyar sa akin yung itsura ng babae. Pero hindi ko lang alam kung saan ko siya nakita. Nababother ako, Sophia. Saan? Sa boyfriend ng pamangking kong hilaw. Okay na naman kami ah. Nag-sorry na nga sa akin, diba? Nakita ko yung mga tingin niya sa'yo. Mukhang may gusto siya sa'yo, Sophia. Wala, saan ba kayo nakatira? Para pagsusundayin kita pag namasyal na tayo, alam ko kung saan ako pupunta. Hindi ko alam eh. Pero basta malayo dito. Eh ikaw, bakit ang dami mong tanong ako sa ate ko? Ano ba talagang gusto mo malaman? Bakit nga? Bakit ba ang dami mong tanong tungkol sa ate ko? Nothing. I just want to know. Kasi di ba munti ka na mag-resign yung ate mo? Eh, baka ka kung makatulong ako. Siyempre, I care about her. Pati na rin sa'yo, sa inyong dalawa. Thank you. Alam mo, saya pala dito, no? Ang daming nagmamahal sa amin ng ate ko. Ana, kamusta na kayo? Wala ba kayong kamag-anak? Wala ba kayong ibang relatives dito o kahit sa States? Wala na. Kami na lang ng ate kong magkamag-anak. Patay na kasi yung magulang namin eh. Kaya nga, nagpapasalamat ako sa ate ko kasi inaalagaan niya ako. Katapos, lagi niya akong inuuna kaysa sa kanya. Kaya nung nagkasakit ako, sabi ko sa sarili ko, sana namatay na lang ako para wala ng problema ang ate ko. Ang kasalanan lang naman niya, mahal na mahal niya ako eh. Naku, Ana, tahan na. Tahan na. Tanong ko kasi na itong tanong eh. Oh, sige na. Hindi na ako magtatanong. Promise. Tahan na. Oh, sorry na. Sorry na. Hindi na ako magtatanong. Good morning, everyone. Morning. Today, we will discuss a very important deal. Na pag naisara natin to, this will ensure the future of the company for the next 10 years. Well, excuse me, Bobby. Ganyan palang ka-importante yung pag-uusapan natin. Bakit wala dito si Sophia? Actually, sir, hindi naman natin kailangan si Sophia dito sa board meeting natin. She's just a consultant. According to our rules, hanggang VP level lang ang pwedeng sumali sa ating meeting. Well, it doesn't matter. Sarili na kaming nandito si Sophia. Who knows? Maybe in this deal we need Sophia's magic. I'm sorry, sir, pero wala nang working hours si Sophia. Binigyan ko siya ng flexible schedule dahil sinabi niya, kailangan niya ng oras para alagaan ang kapatid niya. What? Bobby, hindi mo dapat ginawa yon. Kailangan natin lagi siyang nandito. To maximize her talent. I was left with no choice. Pag hindi ko binigay ang gusto niya, she will resign. Mas mahihirapan tayo pag lumipat siya sa ibang kumpanya. Mas lalo na kung kalaban natin. Look, I'm still here, ladies and gentlemen. We can manage this without her. Mukhang iniimbestigahan ka ni Miranda. Ang dami na kasing tinatanong sa akin tungkol sa'yo kanina. Oh? Eh, madam, anong sabi mo? Eh di iniligaw ko. Nag-imbento ko ng mga kwento. Pero simula ngayon, Sophia, kailangan na natin mag-ingat. Kasi ikaw ang target nila. Hinahanapan ka na nila ng butas. Ako? Siguro dahil dito. I knew it. Wala talaga akong maaasahang utak dyan kay Jessica. Madam, wala naman siyang intensyong masama. Masaya lang siya. Oo nga. Kaya nga gusto kanya maging kaibigan, hindi ba? Para kanyang nilagyan ng bullseye sa mukha mo. Oh, madam. Paano yan? Paano pag nadiscover nila na nagpapanggap lang ako. No! Hindi pwede to. Kung hindi, patay ang mission ko! Ano? Ikaw talaga? Sarili mo lang iniisip mo. Paano naman ako? Ako yung makukulong dito pag nalaman lang na memeke ako. Naisip mo ba yun? Oo naman, naisip ko yun, no? Concerned rin ako sa'yo. Yun nga lang, second priority kita. Mission ko muna. Kasama mo talaga. Come in. Hi! Oh, hi Jessica, what's up? Wala. Dumaan lang ako para ipakita yung flowers na binigay ni Bart. Sweet, di ba? Ate, we have to go ngayon na. Ngayon na? Yes, ngayon na. Excuse us, Jessica, but we have to go. Let's go! Now, Kelly of America was the #1 competitor of Barbie in the US decades ago. Pero hindi nilang talo ang Barbie. Why? Because the makers failed to innovate. Hindi nila na-prepare ang lineup na to para sa susunod na generation. Sinubukan nila ibenta abroad, pero wala masyadong kumagat. Simply because Kelly was too American. Now, for now, magkakaroon na relaunch ang Kelly line of dolls worldwide. Itong mga region na to, magkakaroon sila ng sariling design for Kelly. Magkakaroon na ng Kelly of Europe, Kelly of Africa, at para sa atin, Kelly of Asia. At sa bawat region na to, naghahanap sila ng toy company na pwede nila maging partner sa design, distribution, and even manufacturing. And in fact, ngayon, nagpakita na ng interes ang mga lalaking toy company within Asia. So I think, hindi natin dapat palampasin ang opportunity nito. Bobby, anong kailangan natin para makuha natin ang account na yan? Well, we have to come up with a design na babagay sa Asian market. Kailangan din natin mag-prepare ng marketing strategy kung paano natin ibebenta ito sa Asia. Of course, we will be competing with other toy companies within the region. So kailangan natin na matinding preparation for this. In that case, ipatrabaho mo yan kay Sophia para makasiguro tayo ng panalo. Bart can handle this marketing plan himself. Magaling to, kapatid ko. I can assure you that. Kuya, I think kailangan natin yung expertise ni Sophia dito. Baka naman hindi na busy si Sophia. It's best kung maupo na siya sa meeting na ito. Tawagan mo sina Bruce. Kailangan natin balikan yung babae nagtitinda ng roses kanina. Ah, bakit? Kasi sa tingin ko, kasama siya sa mission ko eh. Bobby, pag-resume ng ating meeting, kailangan nandito na si Sophia. Find her. Yes, sir. I will. Bart. Ito yung ginawa mo? Kasalanan mo to eh. Ano bang kasalanan ko, Kuya? Bakit ka ba galit sa akin? Inamin ko lang na kailangan ko yung tulong ni Sophia. Di ba yun ang gusto mo? Inaangat-nga kita sa kanila. Hindi mo ba nakikita yun? Tama yung sinabi mo. Sinasapawan ka ni Sophia. So pinuposisyon kita ngayon. I'm doing this for you, Bart. Para bumilib sa'yo ang board. Pagkatapos, ipinasa mo kay Sophia ang atensyon nila. Well, Kuya, I don't mind anymore. Masapawan ako ni Sophia, di okay. She deserves that. Makakabuti rin to para sa akin. Dahil at least ngayon, makikita ko kung paano siya magtrabaho. I'll be learning from the best. Kaya wag mo na akong intindihin. Promise, okay lang talaga. Teka lang, madama. Sandali lang. Ano na naman? Sino yun? Nagawa mo rin ba yung nakasalanan? Siya yung dating may-ari ng flower shop. Dating may-ari ng flower shop, tapos ngayon nagbebenta na lang ng roses sa kalsada. Huwag mong sabihin sa akin na pinabagsak mo yung negosyo niya. Parang ganun na nga. Ano parang ganun na nga? Sabihin mo sa akin. Mr. Velez, it was an honest mistake. Oh, please, don't cancel naman your deal because of that. I really apologize, Mr. Velez. Let me make it up to you, huh? Why don't I do this? Let me just give you another 5% off dun sa presyong binigay ko sa'yo para lang matuloy yung deal natin, okay? What do you think of that? All right. Okay. Thank you. Pumasok ka dito. Ngayon na. Madam. Sabi ko sa'yo, padalhan mo ng bulaklak ang asawa ni Mr. Velez for goodwill. I even specified Holland tulips. What happened? Anong nangyari? Bakit bulaklak ng patay ang natanggap niya? Madam? Muntik nang atakihin sa puso si Mrs. Velez. And worse, natalo ako dun sa deal na napanalo ko na and all because of you! Ma'am, yun naman po talaga yung in-order ko. Yung flower shop po yung nagkamali. Nang tinawagan ko po, sorry ng sorry. Nalito lang daw po sila. Anong nalito? Ang laki na nawala sa akin. Dapat alam nila yung ginagawa nila. Wala silang karapatang malito. Anong flower shop yun? Saan ba yun? Bakit doon kayong order? May review po kasi dito sa magazine. Commendable daw po yung service nila. Yung mga flowers nila, siguradong fresh. Magaling silang mag-arrange ng flowers. Pakitawag nga ng manager ninyo. Yes, Madam Ana. Napansin ko kasi yung pangalan ng flower shop dito sa bulaklak niyo. Alam niyo ba na napakapalpak ng flower shop na yan? I recently gave flowers sa isang valued client. Well, masaya ako. Natuloy yung deal. Alam niyo bang sinira ng flower shop na yan ang lahat ng pinagtrabahuan namin? Bulaklak para sa patay ang pinadala sa kliyente ko. Oh my God! Nakakaya yun, Madam. Actually, it was very embarrassing. I lost a client. Nagkamali ako na nagtiwala ako sa mga taong very unprofessional. Alam mo, tulad ninyo, importante sa inyo yung mga flower arrangements na ganito, di ba? Importante sa negosyo ninyo. So, hindi naman ninyo pagkakatiwala sa mga taong hindi alam kung anong ginagawa nila. You know what? Hindi ako magtataka kung isang araw, makita nyo, wala na lahat ng mga customers nyo. Tulad ko. Kung hindi nyo aalisin yung mga bulaklak na yan, ako ang aalis. Excuse me, madam. And thank you for your concern. Makakating sa boss ko ang sinabi niya. Hahanap na po kami ng ibang flower shop. Good. Wait. Diyan din kumukuha ang kumpare ko ng mga bulaklak para sa hotel niya. Wawarningan ko. Nagsara na daw yung Indian sa flower shop. Talaga? Oo. Nakita mo yung kinapis na nga yung signage eh. Puti nga. Eh, kasi naman palpak yung trabaho nila eh. Bakit nga ba nagsara? Ewan ko. Madam, madam. Madam, sandali lang. Sandali, sandali, sandali. Kailangan ko lang intindihin to, ah. Isang beses mo lang siniraan yung flower shop, tapos bumagsak na? Sophia, wala ka pa rin bang idea kung sino ko? Kung gaano kahalaga tong opinion ko? Natural, yung mga sinabi kong yun, kumalat na sa iba. Marami sa kanila, kliyente ng flower shop. Kaya wala pang isang buwan, bumagsak na. O ano, bilib ka na ba sa akin? Oo. Grabe, magaling ka nga. Biruin mo, no? Yung pobreng may-ari ng flower shop, eh nagtitinda lang ng bulaklak sa kalye ngayon. Pero alam mo, mas bibilib ako sa'yo kung maitutuwid mo yung pagkakamali mo sa kanya. Sino na nga ba ulit yun? How would I know? Buti nga natatandaan ko pa yung mukha ni. Alam mo, dapat talaga hindi na ako nagtatanong sa'yo, eh. At least, aminado ko na nagawan ko siya ng kasalanan. Kahit hindi ko alam yung pangalan niya. Oh, eh bakit ito ang dali-dali mong naaamin? Kasi, madali lang to. Simpleng pagre-revive lang ng negosyo. Sisiw. Kaya habang hinahanap ng mga pinsan mo si August, tayo naman ang ginagawa natin. Nagsasolve tayo ng ibang misyon ko sa tao. Ayusin muna natin ang simpleng problemang ito. Okay, sige. Sabi mo madami. Ano, pinsan? Sigurado bang okay na lang kayo dito? Oo. Basta ano, hanapin niyo na muna yung si August. Tapos magtawagan na lang tayo mamaya kung magpapasundo na kami. Sige, pinsan. Sige, okay. Ingat kayo. Ingat. Oo. Sige. Sige, sige. Ingat! O ano, madam? Ah, kita mo na? Wala eh. Hindi na po kayo ng sampagita, pangkain lang po. Hoy, bata! Bata ka rin. Kilala mo ba yung kaninang nagtitinda ng babae ng roses? Kanina lang, nandito siya eh. Anong kailangan niyo sa kanya? Bakit may utang ba siya sa inyo? Naku, wala naman. Kami nga yung may utang sa kanya kasi pinangakuan namin siya, napapakiwin namin lahat ng tinda niya. Papakiwin niyo? Oo. Pwede mo ba kami samahan sa kanya? Pag sinumahan ko kayo, dito mabibenta. Wala lang ta. Bibili niyo? Sir, excuse me. I'm sorry to say, pero sabi ng sekretary ni Sophia, eh, punta daw siya dito kanina. Kaya lang bigla daw siyang umalis. So I guess we're gonna have to do this without her. No. You call her at sabihin mo maghihintay tayo. Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Sa'yo na lang yung barya. Nagtitinda ako na sampagita. Hindi ako namamanos. Sandali lang ah. Hello? Ma'am Sophia? Si Sir Bobby po. Please hold. Sir, excuse me. Yes, thank you. Excuse me, please. Sophia, kailangan bumalik dito sa opisina. May importanteng meeting ang board. And they want you here. Eh, sir, hindi kasi pwede dahil, ano eh, kasama ko yung kapatid ko. Anong sabi? Pinapupunta ako sa opisina dahil nandun daw yung board. Hinihintay ako. Ano, babalik ba tayo? Ha? Huh? Ano? Pagkatapos ko hintayin na magbilang ng mga barya tong batang to? No way. Sabihin mo, may importante kang lakad. Hello? Hello, Sophia. Nalilig mo ba ako? Oo, sir. Oo, nakikinig ako sa inyo. Yun nga kasi may importanteng lakad kami ng kapatid ko. Pwede bang next time na lang? Eh, sige, sir. Bye. Hello? Sophia? Sophia! Sige, Sophia. Sabihin mo sa kapatid mo, magpagaling siya. Okay. Thank you. Well? Unfortunately, humingi siya ng malaking dispensa dahil di makakabalik si Sophia dito sa opisina. May sakit ang kapatid niya. In that case, we have to adjourn this meeting until Sophia is back. Good day, everybody. Bata, ano ba? Saan ba tayo pupunta? Kaya na pa tayo lakad ng lakad. Ito na po yung bahay ni Aling Myrna. Ha? Asan? Andun, no? Again? Asaan? Andun, no? Yung may kurtina? Oh, sige, salamat. O, sige, alis na po ako. Ito na nga. Madam, dating may-ari ng flower shop, dito na nakatira? Ako ang gumawa sa kanya nito? Malamang. Ano sa palagay mo? Sino kayo? This is getting out of hand. Kitang-kita na walang diwala ang board sa desisyon ko. Kailangan pa nandito yung Sophia para paniwalaan nila ako. Honey, relax. Kaya nga hanapan natin ang butas yung babaeng yun, di ba? Para mapaalis natin siya dito sa kumpanya. Ang problema, Miranda, pag pinaalis natin siya dito, lilipat din niya ng ibang kumpanya. Mas malaking problema idudulot niya sa akin. Eh di, hanap tayo ng mas malaking butas. We will discredit her. Hindi lang dito sa kumpanya, kundi sa buong industriya. We will destroy her. Promise you that. Di ba kayo yung bumili ng bulaklak sa akin kanina? Oo, kami nga yun. Ba't kayo napunta dito? Naligaw ba kayo? Hindi. Ikaw talaga ang pinuntahan namin. Naku, bakit? Meron ba ako nagawang kasalanan? Eh kasi, wala. Nabasa namin yung article mo sa magazine. Yung tungkol dun sa flower shop, naalala ka namin. Kaya, ayan, na-curious kami. Hinanap ka namin. Di ba ikaw si Myrna? Ako si Myrna. Hinanap niyo ako dahil nakita niyo ako sa magazine? Oo. Saka nabalitaan namin, nagsara raw yung flower shop mo. So, eto kami ngayon, tutulungan ka namin ni ate. Paano ang tulong? Bubuksan ulit natin yung flower shop mo. Mag-i-invest kami para magkaroon ka ng puhunan. Bakit ho? Hindi ko maintindihan eh. Isipin mo na lang na mga good Samaritans kami. Nabasa namin yung kwento mo sa magazine. Eto kami ngayon. Gusto ka namin tulungan. Ayaw mo ba? Siyempre, gusto ko. Kasi yun, nung nawala sa akin yung flower shop na yun, nawala na yung lahat sa akin eh. Okay, then, tutulungan ka namin buksan mo yung flower shop mo at ibabalik natin yung buhay mo. Easy! Diba, ate? Oo nga naman. Sana kung ganun lang ako kasimple. Hello, ma'am. May trabaho ko para sa'yo. May papaimbestigahan ako. Gusto ko, kalkalin mo lahat ng baon. Sino pong target mo? Si Sophia Mendoza. Upo kayo. Anak, upo daw tayo. Alam niyo ho, yung flower shop na yon, sinumulan ko ho yun galing dun sa insurance nung namatay yung asawa ko. Yun ho yung ginawa kong pondo, tapos umutang ako sa bangko, nag-loan ako para makadagdag sa puhunan. Kaya natayo ko yung flower shop. So, may sentimental value sa kanyang flower shop? Myrna, bakit naman flower shop? Kasi, nung araw ho, Yung nanay ko, meron din pwesto sa Dangwa. Lumaki ko sa paligid ng mga bulaklak. Kaya yun lang yung negosyong natutunan ko. Simple lang naman ang pangarap ko noon eh. Yung magkaroon ako ng kapasidad para buhayin yung mga anak ko. May mga anak ka? Oo. 3. Kaya nga ho, kahit mahirap pagsabihin yung pag-aalaga at saka pag-aasikaso ng negosyo, talagang pinilit kong gawin eh. Para sa mga anak ko. Para sa kanila. Finish this. Hindi ko na mahintay si Sophia. But Kuya, with Sophia here, everything will be so much easier, Bart, so much faster. I am still the CEO of this company. You better follow orders from me. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang nawala ang mga customer ko. Yung negosyo ko nawala. Pati mga ari-arian ko. Kasama yung bahay. Hindi ba may mga anak ka? Asan sila? Hindi ko na sila kasama. Paano natin tutulungan si Myrna? Madali lang naman ang mission ko. Kamusta? May nahukay ka na bang baho ni Sophia? Marami po kasing Sophia Mendoza dito sa census. Buti pa siguro, ma'am. Sundan ko na lang siya at manmana. Nakapag-desisyon ako. Tatanggapin ko na ako at